Ayun mga kagamba, magandang araw, welcome back to my channel sa lahat ng mga subscriber natin at hindi subscriber na. So mayroon tayong paglalabanin ngayon yung gagambang hari, yung Spider King at saka yung pang derby na gagamba mga kagamba. Tagalog yun pero size ng pang derby mga kagamba. Wala na tayong masyadong mahuling Tagalog ngayon. Yung mga Bisaya naman mga kagamba, pakunti-kunti na lang. So, yun. Kahit pa paano, ma-maintain pa rin natin yung mga dating na pakunti-kunti. Shout out muna kay Renji Wu Habulin, AJ Surida from Tondo, Manila. Ito, taga Tondo ito si AJ Surida. Yan, si Raisen Payatot, si Kim Emmanuel Bautista ng Valenzuela, Bulacan. Japan Spider TV from Carmona, Cavite. Adrian Bago, Gagambis TV 2020. Jasmal Gasminya from Rizal, Nueva Ecija. Taga Rizal to, sa Nueva Ecija mga kamo, medyo malayo. Kian Ezekiel Gaming from Palar Village sa Barangay Southside, Makati mga kagamba. Si Angelo Caballero, kapitbahay ko lang yata ito, taga Palardo. Si Kian Ezekiel Gaming. Si Magigalamay TV PH from Iloilo, Negros Occidental. At yung family Makiling daw dyan sa Negros Occidental. Yan, shout out sa inyo dyan ha, family Makiling. At si Art Guzman ng Cagayan, Jomart Corsino from Iloilo. Ayan mga kamba. Shoutout sa inyong lahat mga kamba. So ayan, panoorin natin yung ano. Ayan yung picture. Panoorin natin yung laban. Ayan mga kagamba. Ito yung gagambang hari. Ayan. Ayan. So ang kalaban nito mga kagamba ito. Yung Tagalog to na good size. Ayan o. Ang ganda ng sukat ng Tagalog na ito mga kagamba. Ayan. Ayan. Oh. Brown yung Tagalog. Ito mga kagamba, mga kalaban nitong ikis ha. Ayan. Ayan. Normal lang na kagamba. So, lagyan na natin. Ayun na. Oh. Pati hulog yung gagambang ikis. Sinundan niya. Ang bilis nitong gagamba ko na to. Tagalog na to. Iba talaga pagka nakasapahamukan mga gagamba. Hindi malipsi lagi. Oh, ganda ng sukat. Oh. Kala mo, ginsan yung sukat niya. Oh, hinitik. Nalaglag yung ano. Nalaglag yung gagambang pang derby. Oh. Oh, okay. Ngayon naman nagpalaglag yung ano, gagambang ikis. Pagod na yung gagambang ikis, bumagal na. Mga gagamba, tingnan nyo ha. Naku, pati hulong na naman. Oh, sige, madadali ka sa likod. Sige, dalhin mo. Ayaw madali mga kagamba. Tingnan natin. Oh. Oh. Agala nga din itong panderbing gagamba. Wala pa nasasaktan. Oh. Sige, kakainin ka niya. Sige. Oh, lumalaban yung ano, gagambang ikis. Oh, wala ba yung magagambang ikis eh. Yun na. Ala, saputan ng buhay. Ala. Hindi nyo tinigilo. Kakawala yung ano, gambang ikis. Nako, ayun. Dali ba lang yung gambang ikis mga gamba. Patay yung gambang ikis. Yan, yung gambang hari, yan o. Dinali ng derby.
Ayun, kinagat niya sa ulo agad oh. Nangisay. Ayan, mga gamba oh. Kita yung laban ng Ike saka Derby Spider. So yun mga gamba, hanggang sa muling pag-upload. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita to Mindo. Like and share po. Bye!